Making U-turn. Continue for 1 kilometer. What's up guys? Welcome to my YouTube channel and for today's video, yan, nandito ako ngayon sa may Babas Eco Farm. So tara, ikutin natin to ngayon.
few moments later. So for some reason, nagutom ako bigla. Habang tinadya ko. So nandito ako sa Baba's Garden. Subukan ko yung binalot alapapa nila. And ang best seller daw nila is yung tapa. Woo! Kasama boiled egg and kamatis. And then coconut juice, coco juice. Sobrang gutom ko. Nuna ko muna kumain bago i-film ko. Pero marami silang mga menu aside from that. Yung picture ko para sa inyo. One eternity later.